Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Welcome po sa ating programa, Ang Makiramdam. Shoutout po sa lahat ng nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook Live, sa ating YouTube Live, at sa mga nakikinig sa ating himpilan sa radyo po ng ating Archdiocese. Muli po ako po si Father Fiel Pareha, ang inyong kasama sa programang ito. At tayo po ay nagbabalik. Kung matatandaan po ninyo, nakailang sektor na rin po tayo na inimbitahan sa ating programa. Nariyan po ang sektor ng family, indigent family, ang sektor na nanggaling sa persons with disability, ang LGBTQIA+, ang non-Catholics, at ngayong araw pong ito, mayroon po tayong panibagong sektor na makakasama. Ngunit bago po ang lahat, nais ko pong bumalik, no? Bakit po natin ginagawa ang bagay na ito? Actually po, nag-umpisa na po itong tinatawag nating Synod on Synodality last year pa po, no? Sa diocesan phase na hanggang ngayon po ay ginagawa. At ngayong taon din po, 2022, ay magaganap po ang intercontinental phase. At next year po, gaganapin naman po ang Synod of Bishops. Bago po tayo magtungo sa ating programa, inaanyayan ko pong kayong lahat na manahimik sumandali at tayo po ay manalangin. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing Diyos, Espiritu Santo. Amen. Makatalakad kami, arapan mo, o banal na Espiritu. Abe-abe makatipon king lagyo mo. Ikang bukod mong talatayid mi, abayan mo kami. Mamaleka ka ring puso mi. Iturume ing sukat ming dalanan, at nung makanano miyang pamaralanan. May na at makasalanan kami, emo kami pabustan, maging panibataning kaguluan. Emo paboren ni dalanan kami, ning kamangmangan, padulong king malingdalan. Ni ing pamangabiran, ilisya na laring dapat mi. Akit miya sana keka, in pamisan metong mi, ban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturo king alanganggang bie, at kami maliliking dalan ning katutuan at ning matulid. Itinganaduan mi, keka, amani gobra karing sablang lugal at panahon, king kami atunganing igpa at ning anak, manggaman king alangangga. Amen. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing Diyos, Espiritu Santo. Amen. Muli po, magandang gabi sa inyong lahat at welcome pong muli sa Makiramdam. Update lang po sa ginagawa po ng ating diocese para sa synodal process. Ang team, ang diocesan team po ay kasalukuyan na pong nagbubuod. Sinasummarize, sinesynthesize na po ang lahat po na nalikom nating mga datos sa ating pangungumusta, pakikiusap sa iba't ibang sektor ng lipunan ng ating simbahan. At kasama po natin ngayong gabi ang ating pinakamamahal na ama ng ating diocese, si Bishop Dong. Bishop, magandang gabi pong muli. Magandang gabi, Father Fiel. Ngayon pong sa ating lahat. Ngayon pong nag-closing na po tayo at binubuod na po natin, o sinisynthesize na po natin ang ginagawa po nating pakikipag-usap sa iba't ibang sektor sa ating mga sinodo. Ano po yung susunod na mangyayari? Sa ating gagawin yan. Una, itong ginagawang synthesis. Pagkatapos nun, magkakatipon-tipon yung mga representatives ng different dioceses dito sa Luzon part natin. If I'm not mistaken, 5, no? 5. Tapos, magkikita kami sa June 7, then we'll be sharing. At gusto ko pong ulitin, no, yung mga kapatid nating sa parokya na hindi pa nakapagbigay ng kanilang, na kanilang synthesis, kung pwede, ay may padala. At ito pong ginagawa natin ito'y preparasyon pa lang. Hindi pa ito yung Synod on Synodality. Yung Synod on Synodality, next year yon. Kundi
Ito'y bahagi ng paghahanda. At na-start na natin ito noong October last year. At ito pong preparasyon nito on the diocesan, archdiocesan level sa atin, ito po'y magkakaroon ng conclusion sa pamagitan ng misa sa May 28 sa ating cathedral at 9 o'clock. At bahagi po nito yung magagawa nating barang kalipunan or synthesis. Ito i-validate din sa ating mga parokya. Yun. So far, yun ang ating gagawin. So nananawagan po tayo sa mga parokya po natin na hindi pa nakapagsumite ng kanilang synthesis report sa ginawa po nilang synod ng iba't ibang sektor. Maaari nyo pong i-email yan o mag-visit po kayo sa official website ng ating Archdiocese at pumunta lamang po sa bahagi ng Synod on Synodality o yung parte na mayroong makiramdam. Kung matatandaan po natin, yung last episode po natin, nakasama po natin ang sektor ng non-Catholics. No? Nandyan po si Brother Leo at ang kanyang may bahay. Nagkaroon po tayo ng isang napakaganda at makabuluhang usapan. Bishop, ano po doon sa ating diskusyon, sa ating pangumusta sa kanila ang tumatak po sa inyo? Yung sinabi ni Sister Flor na pwedeng ipagpatuloy ito, yung ating pagbabahiginan, lalong-lalo na yung pagde-develop ng relasyon sa bawat isa. Mahalaga naman talaga yung relasyon, no? Na kung saan pinag-uusapan natin yung ating mga concerns sa buhay at kung saan binabahagi natin yung pagpapahalaga sa bawat isa. Dahil tayo mga tao at anuman ang ating relihiyon, ito'y dapat tulungan na mapaningning at mapaigting yung ating pagkatao. So, yun ang aking natandaan na sa pagpatuloy nito na inumpisahan natin, napakahalaga yung bang relasyon. Ito'y ating paigtingin, ito ay ating bigyang tuon. Dahil ang mahalaga nga naman, yun, sama-sama tayong naglalakbay, kahit magkakaiba-iba, no? Tayo'y pare-parehong mga anak ng Diyos at tayo'y mga tao. At sa atin, siyempre, tayo mga Pilipino. Okay. Ngayong gabi naman pong ito, ang makakasama po natin ay ang women entrepreneurs. No? Ito po yung mga nakikita po natin araw-araw, maaaring hindi po natin sila kakilala, ngunit tayo po ay bumibili sa kanila, sila ay nagpapabusog sa atin, sila ay nagbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan tulad ng pagkain. Ngayong gabi, malugod po nating makakasama ang dalawa po sa kanila. Galing pa po sa Makabebe, narito po ang ating mga kasama. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Kasama po natin si Maribel at si Angelica. Mamaya po, pagkatapos po ng ating break, makakausap pa po natin sila ng mas masinsinan. Kukumustahin po natin sila. At kung kayo po ay nanonood sa Facebook Live, maaari po kayong mag-comment sa ating comment section, ang inyong pangalan, at kung saan po kayo nanonood, ano pong parokya po ninyo. And do not forget to like and share this video. Magbabalik po katapos ng ilang paalala. Maya pabengi kakaluguran, susundo tala pong babasan ining circular letter o kapanyawsan mo naman para king maganapa ordinasyon king pangapari keti king kakatamong arkidiocesis. At oreni puring at lupa po kapatad tamo tanggap king ordinasyon king pangapari. Ireverendo Irvin Justin Canlas Pineda, Ibatya King Parish of Christ, the Prince of Peace, Mawakere Settlement Center, Barangay Sapang Biabas, Mabalacat City, Pampanga. Anak deri Mr. Edwin Pangilinan Pineda at Mrs. Edna Agustin Canlas. Mi bayitya anyang April 21, 1994. Manuknangan yaking 9th Street, Mawakere Settlement Center, Barangay Sapang Biabas, Siyudad ning Mabalacat, Pampanga.
bininyag neng Reverend Father Lyndon B. Valenton, anyang July 17, 1994, King Metropolitan Cathedral of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga. Kinumpil na nemang Most Reverend Pasiano B. Aniceto Didi, anyang February 2, 2004, King University of the Assumption Chapel, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Megaral yang elementarya King Divine Grace Academy, Barangay Sapang Biabas, Mabalacat City, Pampanga, Manibat 2000 hanggang 2006. At sekundarya King St. Anthony College of Technology, San Francisco, Mabalacat City, Pampanga, Manibat 2006 hanggang 2010. Kayari ng Megaral Sekundarya, kinangwayang Bachelor of Science in Information Technology, King Mabalacat City College, Mabalacat City, Pampanga, King Kilubning atlong semestre, Manibat 2010 hanggang 2011. Kayari Nanita, Linubia King Mother of Good Counsel Seminary, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, Anting Junior, King Pre-College Formation Year, ang ganang mayari King College Formation at Bachelor of Arts in Philosophy, kanitang 2017. Kay Bat Sindune Inkeyang Pamagaral, King Graduate School of Theology, ning Mother of Good Counsel Seminary, nung nukarin ayarine Inkeyang Theology Formation at Master of Arts in Pastoral Ministry, kanitang 2020. Mi ordinanyang anting diakono, anyang December 3, 2021, King Metropolitan Cathedral of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, at kasalukuyan yang resident deacon ning Santa Cruz Parish, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. King daratang a June 17, 2022, Biyernes, alas 9 ning abak, mi ordinanyang pari, King Parish of Christ, the Prince of Peace, Mawakere Settlement Center, Barangay Sapang Biabas, Mabalacat City, Pampanga. Ireverendo Gian Peña Sagum, Ibatya King San Luis Gonzaga Parish, Santa Cruz Poblacion, San Luis, Pampanga. Anak deri Mr. Joseph Salas Sagum at Mrs. Estrella Catli Peña. Mibayitya anyang September 2, 1996. Manuknangan niya King Purok 4, San Juan, San Luis, Pampanga. Bininyag neng Reverend Father Diosdado H. Austria, anyang January 12, 1997, King San Luis Gonzaga Parish, San Luis, Pampanga. Kinumpil na nemang Most Reverend Pasiano B. Aniceto, anyang November 28, 2004, King Mesabi Munamang Parokya. Megaral yang elementarya, King Eskwela Katolika de San Luis Gonzaga, San Luis, Pampanga, Manibat 2000 hanggang 2008, at sekundarya, King Lindale Academy Incorporated, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, Manibat 2008 hanggang 2012. Kayari ng Megaral Sekundarya, Linubya King Mother of Good Counsel Seminary, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, Anting Junior, King Pre-College Formation Year, ang ganang mayari King College Formation at Bachelor of Arts in Philosophy, kanitang 2017. Kay Bat Sindune Inkeyang Pamagaral, King Graduate School of Theology, ning Mother of Good Counsel Seminary, nung nukarin ayarine Inkeyang Theology Formation at Master of Arts in Pastoral Ministry, kanitang 2020, at Master of Arts in Theology, kanitang 2021. Mi ordinanyang anting diakono, anyang December 3, 2021, King Metropolitan Cathedral of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, at kasalukuyan niyang resident deacon ning Nuestra Señora de la Merced Parish, Bahay Pare, Candaba, Pampanga. King daratang a June 10, 2022, Viernes, alas 9 ning abak, mi ordinanyang pari, King San Luis Gonzaga Parish, Santa Cruz, Poblacion, San Luis, Pampanga.
Ireverendo Jasper Lawrence Canlapan Sanita, ibatya king Our Lady of Sorrows Parish, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Anak de Remister Angelito Simbilio Sanita at Mrs. Karen Mendoza Canlapan. Mibayitya anyang August 25, 1994. Manuknangan niya king number 96, First Street Extension, Sitio Virgen de los Remedios, Looban, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Bininyag neng Reverend Father Lyndon B. Valenton, anyang October 15, 1994, King Metropolitan Cathedral of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga. Tinanggap yang First Communion anyang December 7, 2002, apeni muna ng Reverend Monsignor Eugenio G. Reyes, JCD, King St. Cecilia's Court, St. Scholastica's Academy, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Kinumpil na nemang Most Reverend Pasiano B. Aniceto Didi, anyang January 3, 2003, King Archbishop's Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Megaral yang elementarya, King St. Scholastica's Academy, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga, Manibat 2001 hanggang 2007, at sekundarya, King University of the Assumption High School Department, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, Manibat 2007 hanggang 2011. Kayari ng Megaral Sekundarya, kinangwayang Bachelor of Arts in Communication, King University of the Assumption, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, Kilubning, Pabanwa, Manibat 2011 hanggang 2012. Kayari Nanita, Linubya King Mother of Good Counsel Seminary, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, Anting Junior King Pre-College Formation Year, ang ganang Mayariya King College Formation at Bachelor of Arts in Philosophy kanitang 2017. Kaybat Sindune Inkeyang Pamagaral, King Graduate School of Theology, ning Mother of Good Counsel Seminary, nung nukarin Ayarine Inkeyang Theology Formation at Master of Arts in Pastoral Ministry kanitang 2020. Mi ordinanyang anting diakono anyang December 3, 2021, King Metropolitan Cathedral of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, at kasalukuyan yang resident deacon ning San Miguel Arcangel Parish, King San Nicolas, Masantol, Pampanga. King daratang a June 16, 2022, Huwebes, alas 9 ning abak, mi ordinanyang pari, King Our Lady of Sorrows Parish, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. At muli po nagbabalik ang ating programa, ang Makiramdam. At sa lahat po ng nanonood ngayon sa ating live feed, shout out muna naman po hello po kay Jonaline G. Blanco from Baguio City, kay Mer Lacansay from Our Lady of Lourdes, San Jose del Monte, Bulacan, kay Belina Balmoria from Riyadh, Saudi, at sa ating mga taga-subaybay at sa mga nanonood sa ating himpilan. Kasama po natin sa gabing ito ang sektor ng women entrepreneur. Magandang gabi sa inyo, Maya Pabengi. Maaari niyong ipakilala ang inyong sarili. Sino mauna? Magandang gabi po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa ating programa. Ako nga pala si Angelica Reyes Manansala, 25 years old. May isang anak at may isa ring asawa na taga Bitas Batasan, Makabebe, Pampanga. Magandang gabi, Father Fiel at Among Dong. Magandang gabi, Angelica. Maya Pabengi po. Pwede po kapanta. Maya Pabengi po. Ako po'y Maribel Albay. Apulo ko po. Anak taga Bitas Makabebe, Pampanga po. 46 years old ko po.
Metong ko pong magtindang balot. Maya Pabengi po. Maya Pabengi mo naman po. Angelica, Maribel, kumusta kayo? Ay ni po, okay mo po. Nilalabas po aldoldo kahit ating pong pandemic, makasurvive na king aldoldo ming kapanintunan kahit tusok-tusok mo po yung tindami. Ating kaya pong pikakwanan pampamangan. Angelica, ang sabi mo, yung tinitinda mo, yung mga tusok-tusok, no? Kwek-kwek, ano pa? Yung tinitinda ko po, mga kwek-kwek, gulay balls, at saka po tokwat at chicken nuggets po. Mhm. Di maaga pa lamang, nasa palengke ka na, pinag-prepare mo na yung ititinda mo. Opo, 4 a.m. po, gigising po ako. Aayusin ko po, maggagawa po ako ng sauce at saka sasangkapin ko po yung mga ingredients ng aking tinitinda tapos lalagay ko po sa cart ng motor dahil po yung ginagamit ko pong motor ay yung ginagamit ko po sa pagtitinda yung aking motor. Opo, yung food cart po na may sidecar. So ikaw nagtitinda ka, hindi ka naka-station sa isang lugar, no? Ikaw ay nakamotor. Opo. Ikaw din yung nagdadrive. Opo. Napakasipag naman ni Opo, nasa Angelica. diskarte lang po talaga para po ano po sa pangkabuhayan po. Makatulong rin po sa aking asawa kasi kung siya lang po kasi hindi po namin kaya yung kanyang sahod lang. Kaya mas okay po na pagtutulungan namin at yung kagustuhan po ng anak ko, maibigay po namin na parehas. Yung di po siya hindi siya makakabiling ganyan. Kahit pag-uwi namin, may pasalubong po kami dala. Thank you, Angelica. Ate Maribel, kumusta ako po? Mahip naman po. Kayo po ay nagtitinda ng balut naman. Opo. No? Anong oras po kayo usually nag-uumpisa? Alas 4 po. Natatapos po ng 12 ng gabi. Magkano na po ang balut ngayon? 16 po. 16 kada peraso. Sa pera. Ilan po yung nabibenta nyo sa isang araw? Minsan, karamihan po 150 lang, ganun. 150, 130, ganun lang po yung nabebenta ko talaga. Yung alas 4 ng umaga, alas 4 ng hapon. Hapon po. Hapon hanggang... Alas 12 na po ng Beng. Okay. Opo. So nagagawa nyo pong magpuyat, no? Opo. Oh. Kailangan po kasi po ako lang po yung naghahanap buhay sa amin, sa mga anak ko. So 10 po yung anak po ninyo. Opo. May asawa na po yung iba? At Opo. yung iba po nag-aaral pa rin po. Opo. So thank you po, Ate Maribel. Ito pong susunod kong katanungan po sa inyo. Sa sobrang busy nyo po, no? Magigising ng maaga, i-prepare po ninyo yung mga gagamitin ninyo, ititinda po ninyo. Pagsapit po ng Sabado o Linggo, nakakasimba pa po ba kayo? Nakakadalo pa po ba kayo sa misa? Makasimba ko pa po ba? Makantita? Angelica? Dahil po araw-araw po ako laging nagtitinda, hindi po ako nakakasimba tuwing Linggo or Sabado po. Pero hindi po ako nakakalimot kay Lord na magpasalamat dahil binibigyan niya lagi kami ng lakas at saka blessing na nanggagaling lagi sa Kanya. Iya ko po, ako man po talaga totaling makasimba kasi ketang pipagtindang ko, makayarap yan lagi ka ako yung pisamban. Minsan sasaglit ko, manguros ko ka rin, tsaka manalangin ko para karingana o tamo. Kasi kanyang harapan ko yung pisamban Kaya kumplasa. So nabanggit po ninyo na hindi, dahil nga po sa napakarami pong ginagawa, no, madalas ay hindi na maka-attend sa misa, na po makasimba. At nasabi nyo rin po na kahit hindi kayo nagsisimba, ay nagdarasal pa rin naman kayo.
Ano po yung laman ng panalangin ninyo? Unang pinagdarasal ko yung pamilya ko eh. Kasi sila yung nilalapitan ko pag may problema din ako. Yung mga magulang ko na nag-iingi ako kay Lord ng bigyan pa ng maabang buhay. Yung anak ko na laging ingatan. Yung mga kapatid ko na lagi nilang protektahan, lalo na may COVID. Kami nagtitinda na protektaan lagi ni Lord at i-bless pa lalo. Ilan taon na yung anak mo, Angelica? 3 years old na po. 3 years old. Na bata pa, no? So yun ay tinutulungan ka ng mga magulang mo parang ingatan? Hindi po, dahil po naka-aparte po kami ng bahay, nangungupaan po ako ng apartment. Bale yung kasama po ng magulang ko, yung panganay po namin, tsaka yung dalawa pong kapatid kong lalaki na wala pa pong asawa. Sila po yung kasama nilang, nagtitinda rin po kasi siya ng kwek-kwek po na tusok-tusok. So ako lang po yung gumagawa sa paninda ko. Ang hirap magbalat ng pugo. Opo, sacrifice. Diskarte lang po yan. Diskarte talaga, no? Kayo po, Ate Maribel, nano po yung laman ng kayong panalangin? Ng pangadiyo po lagi. Ano pa pangadi? Lagi ko pong pangadi kaya nga pong Ginoo, lagi ko po sasabi kaya Lord, di na mo ko pong makabambye. Bang anita po, survive ko po kayong pangaldoldo ko po yung anak ko, uling pong yako mo pong diling manito na kailangan po, manyad ko pong kasikan na nakatawang kaya nga pong Ginoo. Itaw mo po lagi sasabihan ko. Napakaganda po ng mga naibahagi, no? So far sa ating pag-uusap kina Angelica at Maribel. At marami pa po tayong pag-uusapan sa pagbabalik po natin pagkalipas ng ilang paalala. Pisambot, may ngaring karami ding talasalpan tayo, karingdela ng kapagsubukan. Magkaninirang ikit ding mamuntukan ning parokya ng San Ildefonso, king balitukan Magalang Pampanga, ing Pisambot, king megawang pamakiramdam, kaugne ning Synod on Synodality, akapanyawsan ng Santo Papa Francisco, king mabilog a banal a kapulungan Katoliko. Agpang kang Sister Julieta Pangilinan, ing presidente ning Parish Pastoral Council, meging matagumpe ing pamananggap, ding balang sektor, king pamangumbira. Palagi ako po, king panakit mi po, kami po miyembro, masaya de pong tinggap, din tao, ita pong Synod on Synodality po, kasi nakiamang po migkasakit, mig-invite karela, at anyang mika listening session na kaya po, atin pong malama rin mag-open up king karelang karanasan, pero po, anyang magumpisa na lang man mi, experiences po, karanasan da ikit mi po na bala mo ing banal espiritu nilog po king karelang katawan at bala mo po ganaganang karanasan da filmi po kaya po masaya kami na ikami po king team king synod team kami po kanita kasakit kaya tangke kami pong mag-undertaken kaya kami pong listening session, face-to-face ang pomo po. Tingka na ako pong palagi, impeka maulaga kening sinot, kami ganap, yapining may kapag-reach out siya ang simbahan, karing parokyanos, apulsuan la at apakiramdaman ang pilubdugan da, ding talatalpan tayo, karing miyayaliwang estado at kabigyanda ng di. Antiyawaring linapit, ing makabuklat pa Santa Iglesia Carelo. Bang pakiramdaman lo ding bawat istorya ning bawat sektor, ing kabigyan lo at damayan, karing lungkot at kapagsubukan at daranasan lalo na ing panahon ning pandemya o ingaw sa tamong global. Karing pong miyayaliwang sessions Dewami, aliwaliwa mo naman po ing buridang ipayapot ding sectors, ing kapamahalan at ing amunuan na ning banal na kapulungan. Muna karing active churchgoers, ipayabot do, ing munlag pa ing lugod at pamitan netong kilog ning Santa Iglesia Katoliko. Binakuing itang binakuing kantagan at gadot, kilog ning
sa iglesia. Karing solo parents naman po, hindi nang pansinin karelang kasakitan, may ka-programa yo in kapulungan ban ato panla morally and spiritually kin pa magtaguyod da king pamagtaguyod ang magdilidili kin pamilyado. Karing farmers naman, baluta naman po, masakiting biyan na ning meto nga farmer, lipat ning sakit na ning pamamili tingakiban, pauli da ring mata sa presyo, ning bili, abono, diesel, gastos, at potangkayi, di takapupul, ready po rin maging problema, ipayabot da ing sana may anti-kanining senaryo. Kita po naman imalibat ang kempusto da. Sana itang may anti-kanining senaryo kaya katamang dito na. Ing produkto da, ila ing mamiyek ing presyo da, uling po tang tatanam la, o tang bibili la, ila ing tutupi, ing presyo na ning karelang sa liwan na bini, sa liwan na bono, sa liwan dan diesel, at aliwa pang gastos makinarya kaya kan. O ita po ing malibatan tempo, puridang ipayakot. Antimurin po rin anyang makiramdam kami karel metong la namang apektado king pandemya, pero payabot da manatili lang kakapit king Ginoo, ing mipasit naman lalo ing kasalbantayanan at pag-asa na magbalik na king normal sitwasyon. Kareta namang apakiramdaman ming LGBTIA, ipayabot da ing maging pante ing panlalawin ning tipunan at ning kapulungan karela, kalupa da ring aliwang. O ita po retang unexpected na linwal karela na Tingnan ng yagyag ning Banalaya Espiritu, king lokal apisamban, king kailangan abe-abe tamong sumuyo. Lumapit, manyad patawad, agkatla po rin kaya katamong pamilya, din kaya katamong kapatad, kakaluguran. Makiramdam tamo, mag-aral tamo king banal na kasulatan, sila rin maming Ginoo, para abalo tamo ing mulaga, at ing burinang yapag ning Ginoo, para mibuklat tamo po kaisipan. Mila ko po itang kaya katamong agam-agam, king biye, kailangan po maging kalmante tamo, panatag pamisip. Maniwala mo po kayo, nga, iya mo kabuding dapat tamong paniwalan. Ala nang liwa po. At muli po tayong nagbabalik sa ating programa, Ang Makiramdam. Bigyan daan po natin ang lahat ng nanonood ngayon sa ating live. Shout out po at hello kay Jordan Cervantes from Urbistondo, Pangasinan, San Vicente Ferrer Parish Community, Calulut, San Fernando, Pampanga, Parish of the Blessed Trinity Media Ministry, Good Shepherd Parish Community, Bulaon, San Fernando, Pampanga, San Ildefonso Parish, Balitucan, Magalang, Parish Priest, si Father John Paul Cabrera. Bumalik po tayo sa ating usapan kasama si Angelica at si Maribel. Bago po naganap ang pagtitipon at pakikipanayan po natin sa kanila ngayong gabi, ang ating pong mahal na obispo ay dumalaw ng personal sa kanilang mga kanya-kanyang tahanan. Angelica, ano yung naramdaman mo nung binisita ka ng ating mahal na obispo, ng isang taga-simbahan na pumunta sa inyong tahanan? Ano yung naramdaman mo? Yung pakiramdam ko po nung bumisita po si Among Dong, sobrang saya ng puso ko kasi hindi ko in-expect sa buhay ko na may mataas na among na pupunta sa bahay namin at may dalang blessing pa po na hindi namin talaga in-expect na ang saya-saya ng puso ko kasi first time po namin na may darating na father. So first time na may taga-simbahan, pare, no, na bumisita, makipag-usap Opo. sa inyo, no?
Ikaw po, Ate Maribel. Masaya rin po ako nung dumalaw po si Father Dong. Kasi po, nakita niya po yung lugar namin kahit medyo po mahirap doon sa amin. Nagpapasalamat po ako sa kanya dahil nabuksan ko po yung nararamdaman ko sa kanya, yung feeling ko po sa mga anak ko, nabuksan ko po lahat sa kanya, nadaing ko po lahat sa kanya. Ako rin nagpapasalamat sa inyong pagtanggap, no? Yung isang pakikinig sa inyo, yan ay isang biyaya rin. At ito rin nagbukas din sa akin ng pag-iisip ko dahil kuminsan kami nagmimisa tapos sinasabi namin sa mga tao, kailangan magsimba kayo, 1 oras lang yan, ganyan-ganyan. Pero nung marinig namin kayo, kahit gustuhin man dahil sa sitwasyon, hindi makapagsimba. Medyo nakapag-isip-isip ako doon. No? Kalawa, yung sinabi nyo na kahit hindi kayo pumupunta ng simbahan, hindi nyo nakakalimutan ng Panginoon sa inyong buhay. Yan ay isang maganda na paalala rin sa amin. Okay? So maraming salamat sa pagtanggap din nyo sa amin. Kung babalikan ninyo yung mga karanasan ninyo bilang isang nagtitinda at bilang isang ina, sa isang pamilya, ano yung natatandaan yung mahirap na hinarap ninyo? At papaano nyo ito nakayanan? Bilang isang nagtitinda, mahirap din lalo na po nung nag-food cart po, nagsimula po ako sa food cart. Yung parang tinataboy ka na, doon kayo magtinda. Parang ang sakit sa puso kasi naghahanap buhay lang kami para maka sa pang-araw-araw namin. Pero yung ibang tao, di kami iniisip na yung kabuhayan namin doon lang kinukuha. Pero doon kayo magtinda kasi bawal dito. Bawal ba yung magtitinda, may magandang hanap buhay? O kesa sa magnakaw kami na para ipakain namin sa aming pamilya. Ganun po yung lagi namin sinasagot. Pero sabi ko, Lord, i-bless mo ako. Ibigyan mo ako ng pwesto, saan mo ako ilalagay, na mas maraming tao, na mas maraming blessing para mapaubos ko po yung tinda ko. Sabi ko, pag nagtitinda po ako, kahit wala po akong ginagawa nun, magdarasal po ako. Bibigay naman po ni Lord yung hindi ko na-expect na pwesto, doon po ako ilalagay. Ate Maribel? Ganun din po ako. Minsan po talagang pag matumal po, yung naghahanap po ako ng pesto, minsan sasabihin sa akin ng mga nagtatraffic, alis ka dyan, istorbo ka dyan. Sabi nila pong ganun sa akin. Sabi ko, sir, pangkain lang po ng anak ko yung hinahanap ko po rito. Kaya po ako nagtitinda para sa mga anak ko po. Sabi ko gano'n. Kesa naman po sa magnakaw ako, magtitinda po ako. Minsan pinaalis na po ako, pero bumabalik pa rin po ako. Kahit na po sinasabi nila sa akin na makulit ako, bumabalik pa rin ako. Doon po kasi ako kumikita. Kesa aalis po ako, uwi ako, wala po akong kita, wala po akong mapapakain sa mga anak ko. Naranasan nyo na ba yung, alimbawa sa inyo, nagtitinda ng balot, no? Yung bang alas 4 hanggang hating gabi, no? Umuwi ka ba na halos wala kang naitinda? Magkano yung pinakamababa mong naitinda? Katulad po kahapon po, naka 165 lang po ako. Hindi po kinaya po yung pambiling pagkain po. Konti lang po yung naiuwi ko. So ilang balot yun? Mga 70 lang po. 70? Kasi po kung wala naman pong bibili sa akin, wala naman po akong pakakain sa mga anak ko eh. Kaya po hanggang alas 12, tinitiis ko po yung antok ko para may makain lang po yung mga anak ko. Tapos, pag pumupunta kayo sa palengke, no? Wala sa bahay, yung ano yun, meron kayong sasakyan din na nagdadala sa inyo doon. Kamukha niya, no? Meron siyang sasakyan, no? Na tricycle. Hindi po, ako po, dipadyak lang po yung sa akin. Pinapadyak ko po yung paninda ko para po makarating po ako doon sa Meron pwesto ko. kang bisikleta. Apo. Okay. Angelica, ikaw, naranasan mo ba na sa pagtitinda mo, wala pang bumibili? No? Anong oras na? Minsan po, pagpunta ko doon, pupunta po ako doon 7:30, minsan po 9 o'clock na, wala ka pang buena mano. Parang
Ang hirap kasi ang aga mong gumising tapos wala ka pang buena mano. Magdarasal na naman ako. Lord, palapitin mo yung mga tao dito para bumili po sa akin, sabi ko. Pero minsan wala talaga, lalo pong mahirap, lalo na malapit na yung tag-ulan. Ayan po yung parang kalaban namin na mahirap maghanap buhay kasi malakas yung angin, malakas yung ulan. Minsan mababasa ka, tapos wala ka pang kikitain. Talagang parang makikipaggera ka para makapaghanap buhay lang. Pero meron kayong mga suki, no? May mga suki na kayo. Opo, meron naman pong mga loyal na suki, shout out. Lalo na si King, no? Si King, Opo. suki nyo, si King. Yan po, yung binabalik-balikan po yung mga paninda namin. O, paano yan? Hinahanap kayo niyan ngayon. Opo, last week po, alos 5 days po akong hindi nakapagtinda dahil Kinakabahan ka. hindi po, sumakit po yung ulo ko, hindi ko po alam, parang low blood or dahil sa pagod o puyat, sabi ko kailangan ko sigurong magpahinga muna. Kaya yun po, nung 2 days pa lang po ako nakapagtinda. Okay. Napakaganda po ng ating usapan at special shoutout po sa mga suki ni na Angelica at Maribel na nanonood ngayon sa ating Facebook Live. At kami po ay magbabalik pagkatapos ng ilang paalala. Samantala, King Holy Angel University ating mo namang magagawang pamakiramdam, dapat aliking porma ning sinod. Adake ng Miss Weng Sibal, Theology Professor King College Department ning HAW, aking karelang universidad, ating magagawang kwentuhang session, lalam na ning Campus Ministry Office, anong nukarin, ding talaturu at talapagobra ning eskwela, ring makayabe. Niya. So karin mo naman ding anak, balang mag-BFAS, balang BEC, nung kayong pisamban naman, apin ito, karing Benedictine, nan po karing religious, they call it Lectio Divina. Karing kaya naman, king kakatamo, king pisamban, apin itang basic ecclesial communities. Na I think similar yun, kasi king kakatamo, pamikatagon, karetang haliwaluang clusters king parokya with regard to karetang listening sessions tamo. May create tamo small caring groups na. Pero may clustering tamo mo according to haliwaliwa. Kaya itang the gift to listen more kasi we have the tendency to speak more na to say a lot of things. Lalo na kaming teachers, sasabi na kami, sasabi makanyan. Pero nang tayo po kailangan mo muna man makiramdam. Wala po tang mga di ka, nang kayo sasabihan tamo. Kasi in tendency po tang mga dita mo, nakatamong karakala sasabihan niya. Pero nang kayo sabihan mo, tiyak ba na, sabihan ko, tiyak makapangadi. Pero akakalingan tamo na prayers also is a two-way conversation. But when during the times that you do not know what to say, parang you feel that you do not know how to pray, that is the time that you just have to listen. Kasi ating kang kasabi, maybe the Lord is telling you it's time for you to listen. So makanitaya mo rin siguro ka rin estudyante, ang po ka rin other members of our community, na there are times when you can share, it's time to share your stories, pero there are also times when you just have to listen. And by merely listening, siguro pinitay ang gift of presence na panamdaman na ni metong taon kaya tang panahon na mangailangan yun. Muli po tayong nagbabalik sa ating programa Ang Makiramdam. Hi and hello po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa gabing ito. Hello po kay Angelina Garcia from Minalin, Pampanga, kay Nes Gomez Sablan from Japan, kay Marvin Tuason Mercado from Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, Pampanga, kay Judith Marilyn Viz from Saudi, Holy Angel University Angeles, ang kanilang chaplain po doon sa kasalukuyan ay si Reverend Father Marvin Dizon, San Andres Apostol Parish, Candaba, Pampanga, at sa kanilang kura paroko si Father Jojo Franco.
Tayo pong muli nagbabalik kasama si Angelica at si Maribel. Angelica, sino o ano yung nagbibigay sa iyo ng lakas upang makapagpatuloy ka sa paghahanap buhay at sa buhay mo in general? Yung anak ko po. Kasi sa bawat pagsubok na dumadaan sa akin, iniisip ko po palagi yung anak ko. Paano pag nawala na ako? Paano na yung anak ko? Siya po yung nagiging lakas ko eh. Pag uwi ko, agad aalikan ko siya kasi mapapawi yung pagod ko sa araw-araw na pagtitinda ko. Ate Maribel? Ako naman po, ako na rin po, mga anak ko rin. Kasi ako lang talagang lakas nila. Kung hindi ako maghanap buhay, wala rin po sila. Kumbaga, wala po akong katuwang sa buhay, kaya ako lang po talaga. Yung inspirasyon ko po yung mga anak ko lang. Kasi yung mga magulang ko po, wala na po sila. Kaya ako lang po talagang may kakaya na maghanap buhay sa mga anak ko. Sinabi niyo po rin anak niyo, pululan eh. Opo. Pilan lapang makatok ng kayo? Bali po, pitula pa po. Pitula. Pilan yung peka matwandili? 28 po. 28. Magkaya, sasawag kayo. Ali po, may pamilyane po eh. Pero makatok nangyari kayo. Aline po. Dito makatok ng kayo, pilan lang? Pitula pa po. Ano pong anak la pa po eh, malatila pa po. Pilan yung banmo yung peka matwa? Karetang pito? 18 po. 18. Opo, magaral la pa po. Mag-aaral na pa. Okay. So yung mga anak po ninyo, no, nagbibigay sa inyo ng lakas upang magpatuloy sa ginagawa niyo pong paghahanap buhay. Matanong ko lang po, may mga kaibigan po ba kayo or kakilala na nagsisilbi sa simbahan? Ako po, ating ko po. Kaya tapong banda, may magabrala po kayong pisamban. Ila pong tagalinis, mga kanya po, ila pong maglinis po kayong pisamban. Ito po yung gagawan daw. Ikaw, Angelica. Opo, night siya po king pisamban na mag-serve kang God para makasawop din po. Kapag narinig niyo po yung salitang simbahan, pisamban, ano po yung unang pumapasok po sa isip po ninyo? Ano po yung paningin po ninyo sa simbahan? Halimbawa sa ating pong parokya sa Makabebe, kapag sinabing, tara magtatapisamban, ano po yung unang pumapasok sa isip po ninyo? Pag sinabi po kasing simbahan, parang doon mo po sasabihin lahat ng problema mo, doon mo po lahat ikukwento, yung nararamdaman mong sakit o yung mga pagsubok na dumadaan sa buhay natin, doon natin kakausapin si God or isusurrender lahat ng pagsubok. Kasi siya lang po yung makakatulong sa atin pag may problema po tayo. Siya po yung magsusolusyon, kumbaga. Sabi nga po, di bibigay ni God yung pagsubok na yan kung walang solusyon. Ako naman po, pagka pumapasok po ako ng simbahan, wala po akong ibang pinagdadasal sa Panginoon. Lord, sabi ko, ingatan niyo po yung anak ko pong nag-iisang nakahiwalay. Kasi po, nasa kulungan po siya. Wala po siyang kasama doon. Yung mga anak ko po, kayang-kaya ko po yung iba. Pero po yung anak ko po nakahiwalay, ingatan niyo po siya. Mahal na mahal ko po yung mga anak ko. Yun lang po lagi pinagdadasal ko sa Diyos. Lord, guide niyo po lahat yung mga anak ko. Salamat po sa pang-araw-araw na biyayang binibigay niyo po sa akin. Yun lang. So, para sa inyo, no, yung simbahan, yung nakakapagbigay lakas sa inyo na pwede kang para bang mabuksan yung bigat na yun dinadala. So, yun ang pananaw mo sa simbahan. Okay. Kasama natin ngayon si Bishop Dong, ang ating obispo sa ating diocese sa lugar sa Pampanga. At yung mga pari natin, no, sa Makabebe, ano yung gusto nyong ipaabot sa kanila?
sa simbahan. Nanong buri yung sabyan, na payabot karela. Timbre yung isa-jes. Isa-jes. Kaya ating kumburing sabyan kay kami. Sana po, dakala pa pong asopan yung tao na i-share ang karelang problema at pagkwentuhan da kayo po na karang kaya kaming bawat problema, kimbye, na ikayo po ing maging dalan para asabi min kaya kaming bawat problema o sa loobin po. So, parang minumungkahi nyo, parang lapitan nyo naman kami. Opo, parang At kayo po makinig yung kayo sa instrumento na kayo po yung magsasabi sa amin o magpapayo po para ilapit po lalo kami kay God. Okay. So, lapitan, no? Lumapit kami sa inyo. Okay. Yeah, ako naman po, ang masasabi ko lang po, sana po, marami pa po talaga kayong matulungan na katulad namin po naghihirap kasi po, kayo po ang magbibigay daan po sa mga katulad namin pong naghihirap sa buhay. Alam ko naman po kayo po ang magiging instrumento po sa mga katulad namin na naghihirap po. Okay. So, yan, ha? Sa iyo rin, sinasabi yun, lapitan yung mga kabayan sa Makabebe. No, lalapit na po ako ngayon. Yan, yung makikinig din sa inyo, okay? So, maraming salamat din sa sinabi ninyo. Maraming po. salamat, Angelica. Maraming salamat, Ate Maribel. Kapag po nakita po ninyo sila no, sa kanilang pwesto o sa daan po na nagtitinda, pakyawin nyo na po lahat ng tinda nila. No, suportahan po natin lahat ng naghahanap buhay ng marangal. Gaano man to kaliit o kalaki ang kanilang negosyo, ito po ay kanilang paraan upang meron silang maipantustos sa kanilang pamilya. Ngayong araw pong ito, nagtatapos ang programang ito. Nakailang sektor po tayong nakasama, pinakinggan po natin sila, kinumusta po natin sila, at tunay nga pong napakarami po nating nalaman at natutunan. Ang kanilang mga tinig ay kabilang sa tinig ng buong simbahan. Kaya kung anuman ang kanilang hinaing, anuman ang kanilang pangangailangan, anuman ang kanilang karanasan at saloobin, lahat ng ito ay kabilang. Lahat ng ito ay mahalaga. Kanina po nabanggit po natin na kasalukuyan pong nasa synthesis period na ang ating diocese. At tayo po ay nananawagan sa ating mga parokya na isumite na ang kanilang mga documents na nalikom, mga datos sa ating diocese. Bibigyan po tayo ng update. No? Ano yung susunod nating gagawin? Kanina po nabanggit ko na mayroong diocesan phase. At pagkatapos po ng diocesan phase, magkakaroon ng intercontinental phase. Ngunit bago pa man po aakyat sa taas ang usapang ito, tayo po ay magkakaroon ng tinatawag na metropolitan phase. Ito po ay isang proseso na kung saan magtitipon-tipon ang lahat ng mga dioceses na sakop po ng Metropolitan Sea sa mga probinsya na nakapaligid po sa atin. Sila po ay magtitipon at pag-uusapan nga po lahat ng datos na nalikom galing sa iba't ibang sektor ng ating simbahan at ng ating lipunan upang magkaroon ng iisa, so that we can have a metropolitan report na isisumite naman po sa CBCP. If I may add, itong ginawang metropolitan phase na ito, actually, yung original plan, pagkatapos sa diocese, natapos yung synthesis o yung summary, yan ay dadalhin supposed to be sa CBCP sa meeting this coming July. Kaya lang napagtanto nila na napakarami, hindi matatapos kagad. Kaya nag-cluster sila by
nag-cluster sila by metropolitan. So, itong metropolitan na ito, ibig sabihin, yung ating Archdiocese, San Fernando, tapos meron tayong suffragan dioceses, yung Tarlac, Zambales, at Bataan, at kasama yung Cabanatuan at yung kila Bishop Bobet sa Nueva Ecija. So, sa darating na June 7, magkikita-kita kami. Tayo ang host for one whole day. Kasama yung mga obispo at saka yung kanilang synodal teams. Then, magbabahagi ng kami, and then we'll come up with one summary. At yun ang dadalhin, ipipresent sa CBCP. At nagpapasalamat ako kay Ate Bel, talagang, tsaka si Father Kenneth, sila talaga ang nagtatrabaho nito. Kaya yun po ang susunod na gagawin at inihiling ko na isama natin sa dasal natin itong ginagawa natin ito upang sa gayon, ito'y maging daan upang ating matahak yung gustong tahakin hindi lang na Santo Papa, kundi ng Panginoon bilang isang sambayanan ng Diyos. Tulad po ng sinabi kanina, ito na po yung last episode po natin. Archbishop, any final words po sa mga parokya na gumawa ng proseso ng paghahanda sa synod at maging sa ginawa po nating programang itong Makiramdam? Okay, unang-una ako'y nagpapasalamat at pinaunlakan tayo nitong mga kapatid natin, nitong 5 sessions na ito upang makasama natin dito sa ating usapang makinig, makiramdam. At ako'y nasyahan itong ating mga kapatid na kinausap ngayon. Biruin po ninyo, nung sila'y dumating, sila'y nagdala ng kanilang produkto. At masayang-masaya yung mga nagsiserve dito. Palagay ko, tataas yung cholesterol ni Father, Father Fiel. So maraming salamat sa inyo, no? Marami po salamat. At ano naman ang pakiramdam ko? Well, of course, sa pakikinig sa inyo, nadama ko na hindi naman ako yung obispo, no? Kundi yung pakikipagkapwa. Na yun ay napakahalaga para sa aming mga pare. Na kumisan, yun din ay dapat din namin i-develop. No? Na sa aming pakikipagkapwa-tao, dun ay makikita namin na pare-pareho naman tayo. No? Pare-pareho. Ako nga, pag nakikinig ako, lalong-lalo na sa inyo, no? Yung pinagdaraanan ninyo. Kumisan ako, yung bang ang daming ginagawa ko minsan, pero maisip ko yung ginagawa ninyo, no? Pinagdaraanan ninyo, hindi natin may kumpara yung mga karanasan ninyo, pero nandyan kayo at buhay din ng Diyos sa inyo, lalong-lalo na itong binahagi ninyo. At tulad nga ng palagi sinasabi ko sa mga pare, yung mga kapatid natin, lalong-lalo na yung mga dukha, sila'y mahal ng Diyos. Kaya nga, sa pakikinig namin sa inyo, magbibigay nyo ng panahon, no? Na kailangan itong panahon na ito para sa inyong paghahanap buhay. Pero nandyan kayo, ito nawa ay magsilbi rin ng panggagalingan ng lakas para sa akin at para kay Father Fiel, no? 10 ng mga nakausap pa natin sa mga nakarang araw. So maraming salamat sa inyo at maraming salamat po doon sa mga kapatid nating nakapanayam natin dito sa ating programa. Amo Phil? So bago po tayo magtapos, final shout out sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa ating programa, kay Violeta Moro Torre from Santo Tomas, Batangas. Hello po sa mga taga Batangas. Kay Melvin Lamor from Cyprus. International po tayo ngayong gabi. Kay Sheila Royo Gorong from Millaor, Camarines Sur. Kay Edna Medrona from Romblon. At sa akin pong nanay na nanonood po ngayong gabi. Today nga pong nagkaroon po tayo ng isang makabuluhan na talakayan kasama po ng ating mga espesyal na panauhin at ng ating mahal na obispo.
Ngayon po, inaanyayahan ko po kayong manahimik sumandali sa pagtanggap po ng huling pagpapala galing po sa ating Ama sa Diocesis. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos naming Ama, dito sa aming pakikinig sa bawat isa, Ikaw ay kasama namin dahil Ikaw ay buhay sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po sa pagbigay niyo ng panahon sa amin, lalong-lalo na itong 5 sessions na nakapanayam namin, itong aming mga kapatid. Panginoon, itinatas po namin sa inyo itong aming mga kapatid na nagbigay panahon upang sa gayon kami makapakinig sa kanila. 10 ng mga kapatid naming nakikinig at nakikisa dito sa aming ginawang programa. Ipagpatuloy mo po, Panginoon, ang iyong pagsugo ng iyong banal na Espiritu upang sa gayon itong aming naumpisang sama-samang paglalakbay, ito'y lalong magpalapong at magpalalim ng aming pagmamahalan at aming pagrespeto sa aming kapwa at lalong-lalo na aming pagmamahal sa iyo. Ang lahat pong ito inihiling namin sa magitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos ng Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa lahat ng tumutok, sumaybay. Muli po, ako po si Father Fiel Pareha at isang magandang gabi po sa inyong lahat.